for SPG. As in, super pack ganun. Secret file. Aksidente kong nakita yung pribadong parte ng katawan ni... Hi, DJ Raking. Itago mo ko sa pangalang Pau. Para boom boom pow. At ito ang aking SPG. As in super pack ganun. Secret file. Noon, napaka inosente ko. Siyempre, bata pa kasi ako noon. Hindi ko makakalimutan yung araw na aksidente kong nakita yung pribadong parte ng katawan ni Papa. Habang nagbibihis siya. Malikot kasi ako nung bata pa ako. Kung saan ako sumusuot. Kaya ayun. Pagbukas ko ng pinto ng kwarto ni na Mama at Papa, nakita ko si Papa na nagbibihis. And yes, katulad nga ng sinabi ko kanina, nakita ko ang pribadong parte ng kanyang katawan. Para sa mga hindi pa mag-gets kung ano yung pribadong parte ng katawan. Sige, sasabihin ko na. Eddie, T-squared. Tapos, minsan ko na rin nakita yung flower vase ni Mama habang nagwiwiwi siya. Konting trivia lang ha. Nasa lahi talaga nila parehas ang pagiging balbon. Kumbaga, balbunin sina Mama at Papa. At talagang malago-lago ang kanilang ball squared. Hindi ko kinakaya. Oo. Likas na malago. Ang ball squared ng mga magulang ko. So, eto na nga. Dahil sa parehas na malalago ang mga buhok nila sa kani-kanilang pagmamayari, inakala ko na hotdog din ang nakita ko kay Mama noon. Akala ko noon natatabunan lang ng bull squared yung hotdog ng Mama ko. So naisip ko na siguro someday, paglaki ko, tutubuan din ako ng hotdog.
Oo, tutubuan din ng hotdog yung flower vase ko. Kumbaga dahil, syempre baby pa ako noon. Bata pa kumbaga. Kaya flat muna. Tapos, pag nag-mature na, magiging talong na rin ang perlas ng silangan ko kagaya nung kay Papa. At habang lumalaki ako, hinahanap-hanap ko ang pag-usbong ng hotdog ko. At later on, na-realize ko na, hindi pala talaga tutubuan ng hotdog ang babaeng kagaya ko. PS, ang hirap pala talagang maging inosente. PPS, dapat talaga mga magulang nagbibigay ng explanation. PPPS, na-e-explore ko na ang hotdog ng iba. Muli, ako si Pau. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagner Secret Farm.